it's me, Angela. Welcome back to my YouTube channel. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe, i-subscribe mo na yan. At i-click mo na rin ang notification sa baba para lagi kang updated sa aking panibagong video. So, for today's vlog or for today's video, ang gagawin po natin ngayon is making slime. Ang gagamitin po natin ngayon is gunting and then toothpaste, Elmer's glue, and then salt, spoon, at syempre yung ating lalagyanan. So, let's get started! So, napanood ko lang yun guys, gagayahin natin. Ang una niya pong ginamit is yung yung toothpaste. Sorry guys, kung maingay. Kasi guys, naamon pati ang ingay nila mama. So, bubuksan natin to. So, guys, wait lang. So, guys, time check, 8:27 p.m. ng gabi. So, ayan. Pwede pa tayo mag-ingay. Guys, ayan. Gugupitin na natin siya. Parang may pagkat ko.
guys, oh. Oh, guys. Ayan, oh, ganyan. Hawakan natin, guys. Ayan, guys, oh. Ganyan. My gosh. Ganyan. Hala. Ganyan sa kakalat. Ay, kumalat. Guys, so, guys, ito na po guys nag-ending na vlog natin or yung video natin. Fail na po, pero I'm happy. Ahalong-halongin ko pa rin yun, guys. Para baka sakaling na ano siya, maging flat. Lalagay ko sa fridge. Like, share, and comment, and thanks for watching, and then maraming salamat sa pag-suporta. Babush! For watching, please subscribe, like, share, and comment, and pakiclick na rin po ang notification bell para maka-update kayo sa aking panibagong video, and then watch my others video. Goodbye!